Okay mga kasama, na dito na tayo. Pasok na tayo sa taas. Yan. Dito ang daan. Okay, pasok tayo dito. Ito yung Samsung Plasma, no power. Ito model niya. Tara mga kasama, bibili tayo ng isang buong board. Papalitan ko na mismo. Isang buo papalit ko. Tapos yung kanyang sira, gagawin ko sa bahay. Ito na guys, nabili na natin itong parts. Yan, parehong pareho. Yan ang isasalpak natin. Yung isa, iuwi ko yan. Gagawin ko sa bahay. Okay guys, nakabili tayo ng pyesa. Sasalpak na natin to dun. Yan, dito sa Pabahay 2000 kaila si Tata. Yan, kaila Tata. Yan guys, dito na tayo uli. Nakabalik na tayo. Ay, kakain daw muna. Kain daw muna guys. Mamaya na uli. Wow, tinola. Sarap niyan. Yan guys, tinola ang ating ulam. Ito yung dating, ito ay papalit natin. Ito na yung binili natin kanina. Patong natin. Kailangan sakto sa mga butas. Sa mga paglalagyan ng tornilyo. Dapat sakto yan. Kaya yung mga natatakot magpalit ng PSU, napakadali lang, parang puzzle lang. Ayan o, sasalpak mo lang siyang ganyan. Para ka lang naglalaro ng games, puzzle games. Ito, napakadali lang guys. Pasok mo lang yan, tapos ito yung lock. Yan ang lock. Ito, ganun din. Kaya sa pagpapalit ng PSU, huwag kayong matatakot. Para lang kayo naglalaro ng puzzle. Yan, ganyan lang. Napakadali lang. Simpleng-simple. Walang kahiwap-hiwap. Ito natin to para matesting natin. Saksak natin. Yan, saksak natin dyan. Tapos, lagyan natin ng tornilyo. Mga dalawa lang. Lagyan natin ng tornilyo para hindi malaglag pag binaliktad. Para lang makita natin kasi itatayo ko yung TV. Kahit dalawang tornilyo lang kailangan natin. Kahit hindi masyadong mahigpit, basta matesting lang natin. Mamaya na natin i-fix. Okay, tanggalin natin to para hindi bumuhos. Check. Okay, angat natin. Yan guys, ihalta namin ng PCB board. Okay na, may power na. Minsan kasi pag nasira ho ito, sinashutdown niya yung power supply. Ngayon, kampante ako na buo to kasi pag sira yun, sinashutdown niya yung power supply, yung fuse niya hindi nasisira. Naturo ko na sa inyo guys na pag ang naninira ng fuse,
ay itong mga bridge type diode, regulator, mga MOSFET. Itong board po na ito, sira po ang fuse nito. Ibig sabihin, sira yung pyesa sa primary. Ngayon, itong bagong board, ang pinalit ko, kampante ako na buo yung kanyang inverter. Kasi ang sumira ng power supply na ito ay primary. Putok yung fuse. Ganun lang ang ano doon, ang clue. Putok ang fuse. Siya ang sumira, hindi inverter. So buo yung inverter nila, ma'am, nila sir. Yun lang guys. Kailangan takpan ko na to. Hindi ko na masyadong na troubleshoot sa inyo kasi nagpalit na tayo ng isang buong board. Ito guys, hindi ko na mare-repair to kasi wala ako nito. Mga driver IC. Yan yung mga driver IC sa primary yan. Sila yung dahilan kung bakit pumuputok yung fuse, hindi yung inverter. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood nyo. Ito na po guys, yung TV okay na. Na-testing na natin. Wala tayo niyan. Sa ibang channel tayo. Para ma-testing, para makita natin. Yan. Bawasan natin sharpness. Timplahan na lang natin. Contrast, tas magsimula tayo sa 60. Cell light, bawasan natin to. Backlight to yan, yung ilaw niya sa loob. Yung nagpapa-under ay yung inverter kanina. 12 lang siguro. Para hindi masyadong mapersa yung inverter. Pero magiging siya maputla. Kaya timplahan lang natin. Select, dagdag isa. Contrast 62. Brightness 70. 73. Sharp 66. Okay. Alright mga kasama, nandito na ako sa bahay. Kakauwi ko lang, okay na yung unit. Ito pala, hindi ko na ni-repair yung board. Kasi sinalpakan ko na ng isang buong board na mismo. Ito yung board. Ngayon, ito yung sira. Ito yung gagawin natin ngayon. Dito ko ituturo kung paano gawin itong PSU board. Ngayon lang mga kasama. Samahan nyo ako sa susunod. Turo ko sa inyo to kung paano gawin.